Isang mapagpalang umaga na naman sa ating lahat. At welcome muli sa aking channel. Ito ang RC Lagalag TV. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ako'y humihiling sa iyo na paki-like, subscribe at hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong umaga ay tayo'y mamamasyal sa isang napakagandang beach resort dito sa Bolinao, ang Patar Beach. At samahan nyo lang ako hanggang sa huli. Let's go! Turn right. Welcome to Patar. Barangay pala itong Patar. Kagaya sa Bolo, na pagsabi Bolo Beach, nandun na, kanya-kanyang kuha na doon, ano, straight lang siya. Oo. May cave din dito, hindi ito tayo. May cave dito ah. Cave. Sitio Abra Patar. Meron pa yan dito. Puro mga private property na ito. Mga galagalag pagka dito sa Patar Beach. So kita nyo naman, puro magaganda yung resort. So mahirap mamili kung saan nyo gusto pumunta, pero lahat magaganda. Kaya lang mahirap mamili. At kayo magawi, nasa inyo na po yun kung saan, anong resort ang pupuntahan nyo dito sa Patar. Pero magaganda naman lahat. Pagka ayaw yung sa dagat, mayroong swimming pool dito na pwedeng pagliguan. So dalawa, may isa dyan, may isa rin dito na medyo malaki.
pala ito. Pwede kayo mag-slide dyan. So ito po yung karagatan dito sa Patar Beach. Mapapansin, nakita nyo po yung buhangin. Ayan o, talagang pinong-pino siya o. So malaburakay din yung buhangin dito. At yung dagat naman sobrang linaw. Parang kristal na kristal yung tubig. Ayan, sobrang linaw oh. Kaya lang maalon. So maraming kuan po dito, resorts, napakarami. Tuloy-tuloy po yan. Pagpasok pa lang sa lugar na ito, so puro kuan na, puro mga resorts na. Kaya lang kung pupunta kayo rito, mamimili na lang kayo kung ano yung pupuntahan nyo na resorts at inyong pagpipilian. So may mga mumurahin, mayroon ding medyo mahal, tsaka pang class mayroon din. So depende na lang po sa inyo yan, sa budget nyo, kung ano yung prepare na budget nyo. So dun kayo, kung gusto nyo maganda, maganda rin yung babayaran nyo. At ito naman pinuntahan namin na medyo mababa lang, 50 pesos lang po yung entrance dito per head. Mamimili na lang kayo, pero maganda rin ang lugar na ito, may swimming pool din sila. So ito po yung kanilang cottage dito. Tingnan nyo, kasimple lang. Tapos pwedeng mahiga-higa dyan. Parang bunkers lang ang style. Parang bunkers namin nung araw na sa detachment kami. Yung detachment ng kapgo namin nung araw, ganito lang yung kubo-kubo namin. Pero dito for rent na siya.
Ganda naman dito. Diretso lang ito. Apa. Anong pangalan nito? Wonder Cave? Wonderful. Wonderful Cave. Dito sa Bulinaw, Pangasinan. Ito. Parang mga coral stone ano? Siguro yung dagat ng araw hanggang dito. Opo, kasi coral stone no. Ito po. Wala pong ahas dito? Ay, wala po. Kasi araw-araw po yung tao dito. Lalo na nung hindi pa lockdown na naman. Opo. Ito yung talagang cave ito. Ay, kalinaw ng tubig. Malapit lang pala. Ayan po, ito po, napakalinaw ng tubig dito sa Wonderful Cave ng Bulinaw, Pangasinan. So, isa ito sa pinagmamalaki nila na cave dito sa natural cave dito sa Bulinaw, Pangasinan. So, mapapansin nyo po yung mga bato, puro mga coral po yan. Ayan o, mga parang limestone yata ito. Tapos yung sa paligid niya puro mga coral stone. Sabi nung nag-maintain dito nung araw daw dagat ito. So maliit lang po yung area ng cave na ito, siguro mga more or less nasa 50 to 70 square meter. Parang ganun lang. Maliit lang siya. Sulok. Ayan. Akit ka na. Paakit na ako. Ayan. Ginawan lang nila ng hagdan para yung mga turista hindi mahirapan pag bumababa. So mula rito sa taas, ang baba niya siguro mga nasa 10 meters ang lalim niya. 10 to 15 meters. Ikutin lang natin kung itong mga talagang maganda yung lugar na ito. Punta natin sa taas. Ito pa. Uy. Ha? May cave. Ito pa oh, Len. May kuweba pa. Kuweba. Ayan. Pero nakakatakot. Kasi yung mga batong malalaki nagtitipakan. Ayan oh. So hindi na sa safe puntahan. Ayan. Ayan, pero sobrang lalim to no. Ayan, maraming paniki. Kaya lang yung mga bato
na malalaki, natitipak. Ayan o. So hindi siya safe na pasyalan. Baka mabagsakan ka ng batong ng malaki dyan, naku, patay kang bata ka. Saan ka? Dito lang. Tipak ng bato doon. Yan po, pwedeng magpapahinga rito. May mga cottages na rin sila. Kasi doon sa taas, sa loob ng cave, ay hindi po pwedeng masyadong maraming tao. So limited lang po ang pwedeng pumasok doon. Kaya habang yung iba mag-stay lang muna dito sa mga cottages at salit-salitan po yung pagpunta roon. Lalo na ngayon kailangan natin ng social distancing. So yun yung mga paalala nila para ma-maintain po yung kalinisan dun sa loob ng cave. Kalagalag. So galing po tayo sa Patar Beach. So pinasyalan natin yung magandang resorts dyan sa Patar, yung Mac-N Resorts. So napakaganda yung lugar na yan. Masarap mag-overnight dyan pagka kasama yung pamilya nyo. Ang entrance fee sa Mac-N Resort 50 pesos po per head. So pwede kayo mag-overnight doon. May mga cottages na mumurahin lang, halagang 200, 300. So pwede mag-overnight doon. Gusto nyo naman yung medyo social na cottages, so medyo mahal na rin yun. Depende na lang sa budget nyo kung gaano kalaki yung budget nyo at yung pamilya nyo kung gaano rin karami. So masarap mamasyal doon at kasama ang pamilya. At isa rin dito sa dinaanan natin yung Wonderful Cave dito rin sa Bulinaw, Pangasinan. So nakita nyo yung cave na yon, napakaganda. Pwedeng liguan, napakalinaw yung tubig, kristal na kristal yung tubig, napakalinaw. Pero yung tubig na yon, tabang siya, fresh water siya, hindi maalat, although malapit lang ito sa dagat. At yung isang cave dito na katabi niya lang din sa medyo may taas niya, so may cave din, medyo malalim ito pero nakakatakot siya pasukan kasi yung mga bato na galing sa taas ay natitipak na at naglalaglagan.
at hindi na siya safe pasyalan. Hindi na namin pinasok at delikado nga. Baka mabagsakan. Ako, patay kang bata ka pagka bumagsak yung mga malalaking tipak na bato. Kaya hanggang dito na lamang po yung ating pamamasyal dito sa Bolinao, Pangasinan. Sana nag-enjoy kayo sa inyong panonood, at ako'y humihiling muli sa inyo naway paki-like, subscribe, at huwag nyo rin kalimutan na i-hit yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video kong i-upload. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless at ingat po tayong lahat. At muling nagpapaalam si RC Lagalag.